gumawa tayo ng reaction video dun sa bago niyang upload na Nadarang, yung kay Shanty Dope. Palagi ko yung pina-sound trip dati yung Nadarang ni Shanty Dope. 4, 3, 2, Diyan ka na Hindi ko maiwasang tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy. Bakit ba laging hinahayaan? Sama ka dun kay ikaw sa likod ng colorete. Pag di na nangangalawa sa salitang paraiso para sa akin. Shanty Dope left the group. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Junfel J of Jibo Films. For today's video, another reaction video na naman kay Miss Marie Fanpage o kay Maricon. Ano pangalan? Maricon. Kay Maricon Parizales. Okay? So, mga boss, nakita nyo naman yung unang, yung Zibiana niya. Tapos, pangalawa ay, nagawa natin ng reaction yung Banyo Queen. Yung Banyo Queen na kanta ni Andrew E. So, ngayon mga boss, ang gagawin natin ngayon ay gumawa tayo ng reaction video dun sa bago niyang upload na Nadarang, yung kay Shanty Dope. Palagi ko yung pina-sound trip dati yung Nadarang ni Shanty Dope. Kaya yan, meron siyang bagong upload na Nadarang. Okay, so ngayon mga boss, so bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pag-click on subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay, so ayan mga boss, mag-start na tayo mga boss. Bago po natin sisimulan mga boss so palakpakan muna natin si Marie. Ayan, bagong video na niya. Okay, so start na tayo mga boss. Okay, sandali lang Nadarang requested by Manny Dimbagan. Yeah. Yan. Ready na, ready na. 4, 3, 2. Diyan ka na Hindi ko maiwasang tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy. Bakit ba laging hinahayaan? Go! Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy, hanggang masaktan kung kinakailangan. Let's go! May lakad May ka ba lakad mamaya? ka Pwede ba? ba makasama sa pagagala? Kung sakali hindi pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Sige mo na paisip ka, ba't ako nangangamusta? Ilang araw ka nang naluusap ka, naginip ko na Binasa lang niya yung kanta yun. Okay. So, ang galing ni Marie ang galing niyang bigkasin yung rap. Ang galing pala mag-rap ni Marie, no? Okay, go! Wala lang ako, baka saan ka mapunta. Pero mukhang ayos ka naman kahit hindi na kita abalahin pa. Inaalamin pa ba ang dapat para pagtagpo pang alala habang pinapantasya lamang nila. At gusto ka mo sa gabi at kita ka mo sa umaga. Dunggi ikaw sa likod ng colorete. Pag di na nangangahulugan sa salitang paraiso para sa akin. Shanty Dope left the group. Okay. Talo dito si Shanty Dope. Napakalupit ni Marie mag-rap. Go! Bakit kaya kayamanan pa din kinikilala? Ngayon pagtawa kahit sa puso mo naman ay handog na sa atin sa kasya. Dati pa bang damutan ng kapalaran? Kaya din nabago sa akin na walang pag-asa sa alaw na ang awat-tawagan mo ng ako. Hindi na kayo makasama. Grabe. Kinailan ni Marie yung first verse. Grabe. Okay. Andyan ka na naman, ba't di ka maiwasan? Tumingin sa iyong liwanag, nadarang na naman sa iyong apoy. Bakit ba kailangan hinahayaan? Grabe. Para siyang
tawag nun? Yung nagdadasal dun sa ano, sa yung may ano, yung tawag dun eh. Hey, patuloy tayo mga boss. Diyan ka na naman, at di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarang Andyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag? Bagong tono. Okay, start. Yan lang ah. Sana na mga boss. Massage ko muna yung ulo ko mga boss kasi sumakit kasi siya pag ano, pag tatawa ako. Okay, patuloy tayo mga boss. na naman sa iyong apoy, handang masaktan kung kailangan. Naalala ko dati yung mga nagdadasal pag may ano, pag may lamay. Okay, patuloy tayo mga boss. Okay. Malakad ka ba mamaya? Sana madaanan mo ako pagkatapos. Sabihin mo ngayon ako'y nag-akaasa dito sa dadalhin ng iyong sapatos ko ngayong gabi lang ang dahilan. Ang handang-handa pa din ako makaanos pakalawa ko naman ay sa mas nakakaibang pamaray na tulungan makaraos. Bakit ba naparamdam? Siguro di na kayo nilangkot. Talo si Shanty Dup. Napaka-bilis niya mag-rap, no? Okay. Kaya din niya alam ang iyong halaga kung gaano kakalin man. Inuwasan ka ng matakman ng hiban, hitata ang hirap. Kaya kapag tawagan na lang ng nagbalbat siya. Makikita. Okay, patuloy tayo. At lupa o walang kaya. Mata sa mata, bibig sa bibig, mga Mata sa mata, bibig sa bibig. Okay, patuloy tayo mga boss. tayo lang na dalawa nakakadinig, nakakapatawang umidlip sa kama. Patuloy mo. Sa sobrang bilis niya mag-rap, ayan, mas nauna pa yung natapos yung lyrics kaysa tunog, kaysa beat. Pero ba't wala ka ng pulsapit ng umaga? Ah. Diyan ka na naman, di maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Tumingin sa iyong liwanag. Sino may... Okay, go. Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba lang hinahayaan? Okay. Diyan ka na naman, di maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy, handang masaktan kung kinakailangan. Thank you. Thank you. Ayun mga boss, natapos na yung pagkanta ni Marie. Napakagaling. Ang masabi ko lang, matatalo niya talaga si Shanty Dup sa napakabilis niyang bumigkas ng letra. Matatalo niya na napakabilis niyang kumanta, napakabilis niya mag-rap. Ayan, parang inubos lahat yung linya. Pati yung chorus niya. Okay mga boss, maraming salamat sa lahat ng nanonood ng video na to. Pampa-good vibes na tong video na to mga boss. Maraming salamat ulit kay Marie. At palakpakan natin siya. Kasi nakakawala talaga ng stress yung video niya, kaya ayan, gumawa pa rin ako ng reaction video. At syempre hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Dante Ibale, Kishat Nigra, Chili Sumayang, Vince Jetro Abukay, Christian Kenneth D. Gasco, John Steven Katian, Kim Genovela Mataba, James Estrera, John Kael, Ryan Ponce Vitor, Joel Garbo, John Dominic Zanoria, Christian Sumagaysay, at ang pinakahuli si Joshua Orungan. Okay mga boss, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, keep safe, stay at home pa rin,
And feel the good vibes. And maraming salamat sa panonood ng video na to. At maraming salamat sa suporta. Okay mga boss, see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.